My father had a vision, a dream for our country. And he wanted to reach that dream by building this nation up. If there is one thing that I think clearly sets my father apart, it's that he had a very clear vision for our country. Lagi niyang iniisip kung ano ba pinakamagandang tutunguan ng ating bansa. Kamusta ang lahat? Malapit na naman halalan. Sana lahat tayo ngayon meron nang natutunan. Sino ang iyong pipiliin? Sino gusto mong pangulo? Si Manny Pacquiao ba na magaling na boksingero? Yung mayor ng Manila ba na si Isko Moreno? O vice presidente na si Leni Robredo? Basta ako natutunat di na magpapaloko sa halalan. Si Bongbong Marcos sa aking iboboto. Ilang taon na dumaan, dekada nang lumipas. Nakakamiss na ang ulad pa nun ng Pilipinas. Aminin nyo man o hindi, di na malilimutan. Nagawang maiangat ni Marcos noon ng ating bayan. Ang ganda ng Pilipinas, ang gaan ng pamumuhay. May libre pang pagkain dun sa mga nag-aaral. Mga proyekto niya noon hanggang ngayon matibay. Si Marcos ang maraming nagawa sa ating bayan. Marami ng Pinoy, nagising at namulat. Nananabik na bumalik ulad ng Pilipinas. Natuto na kami kung sino dapat ang iboto. Si Bongbong Marcos ang sinisigaw ng Pilipino. Marami ng Pinoy, nagising at namulat. Nananabik na bumalik ulad ng Pilipinas. Alam namin kung sinong kandidato ang may puso. Si Bongbong Marcos ang sinisigaw ng Pilipino. Nagkalat mga batikos, mga gusto lang manira. Kahit mali-mali naman ginagawang balita. Ano man ang gawin ninyo, di nyo na maluloko. Kahit lasunin pa ng media ang utak ng tao. Oo, siguro dati ay merong naniwala. Kaya ang Pilipinas ay unti-unting nasira. Yung dating maulad na bayan ay bigla naghirap. Mula nung naupo sa pwesto ang mga dilawan. Ano ang ginawa nyo? Di ba walang nangyari? Ang iniisip nyo kasi ay puro pang sarili. Sinasabihan nyo noon na diktador si Marcos. Eh ngayon mga dilawan ay sobrang makapag-utos sa kapwa Pilipino na kayo ang iboto. Sa panahon ngayon kayo'y wala nang maluloko. Alam na namin ang karapat dapat na pinuno. Si Bongbong Marcos ang sinisigaw ng Pilipino. Marami ng Pinoy, nagising at namulat. Nananabik na bumalik ulad ng Pilipinas. Natuto na kami kung sino dapat ang iboto. Si Bongbong Marcos ang sinisigaw ng Pilipino. Marami ng Pinoy, nagising at namulat. Nananabik na bumalik ulad ng Pilipinas. Alam namin kung sinong kandidato ang may puso. Si Bongbong Marcos ang sinisigaw ng Pilipino. Ngayon na tamang panahon para mali itama. At sa halalan sana, wala nang mandaraya. Huwag tayo magpagamit, huwag na magbulag-bulaga. Sa huli, ikaw ako, lahat tayo'y mahihirapan. Kung mahal mo ating bayan, isipin mong mabuti. Pipiliin mo ba si Isko, si Manny o si Leni? Dun ako sa kandidatong meron nagawa sa bayan. Di katulad ng iba, bumabait dahil halalan. Si Bongbong meron nagawa kahit di pa pangulo. Nagtayo ng windmill para sa kapwa niya Pilipino. Nagbigay mga gamot, ayuda sa pandemya. Tinulungan ng mga magsasaka sa Pilipinas. Katulad ng kanyang ama ay meron siyang pangarap na gawang mapaunlad ni Marcos noon ng ating bayan. Kaya marami ang nasasabik sa pagbabago sa halalan. Si Marcos ibalik natin sa pwesto. Marami ng Pinoy, nagising at namulat. Nananabik na bumalik ulad ng Pilipinas. Natuto na kami kung sino dapat ang iboto. Si Bongbong Marcos ang sinisigaw ng Pilipino. Marami ng Pinoy, nagising at namulat. Nananabik na bumalik ulad ng Pilipinas. Alam namin kung sinong kandidato ang may puso. Si Bongbong Marcos ang sinisigaw ng Pilipino. Marami ng Pinoy ang nagising at namulat. Nananabik na bumalik ulad ng Pilipinas. Natuto na kami kung sinong dapat ang iboto. Si Bongbong Marcos ang sinisigaw ng Pilipinas. Bago tayo magtanong, mamaya magtatanong si Kabayan JDB. Gusto ko lamang po, attorney, na magpasalamat po sa inyo. Gusto po namin kayo i-congratulate dahil po sa inyong katapangan na since 2010 po na kayo ay lumalaban, hanggang ngayon po kayo ay lumalaban pa rin at kasama nyo po kami. Kami po ay nagpapasalamat na binibigyan nyo po kami ng pagkakataon na talagang maranasan yung malinis na halalan. Maraming salamat po sa inyong pagtatanggol para sa malinis na halalan, attorney. Actually po, Kuya Jemar, Kuya JDB at mga kababayan, you don't have to thank me. Wala kayong utang na loob sa akin. Wala kayong dapat ipasalamat sa akin because this is what every Filipino should do. Para naman po sa atin lahat ito. I'm not only fighting for you, but I am also fighting for myself, for my mom, my dad, my brother, my sister, my family. Lahat naman tayo kasama sa laban na ito. It's not me only. I'm not fighting for my own political ambition or for my own interest. Sana maintindihan to ng maraming kababayan natin because there are still people
na nagdududa sa intensyon ko. I mean, for someone who is fighting for 12 years, I am not asking anything from you in return. I am not expecting anything in return. At least malaman ninyo na galing sa puso ko yung pakikipaglaban. I already paid the highest price for this with the life of yung kinakapatid ko, si Richard Santillan. He sacrificed his life for this. So, kaya nga, gusto ko mang tumigil, hindi ko na pwedeng tigilan kasi ayaw ko namang pabayaan yung pinaglalaban na ito because this is the reason kung bakit pinatay at tinorture nila si Richard Santillan. So, I owe it to him. We owe it to continue Maraming salamat, this fight. attorney. Salamat po. At follow up ko lang, attorney, bago pumasok si Kabayan JDB. Pwede ho ba kami makahingi ng konting update man lang doon sa nangyari sa kaso po na diyan kay Richard Santillan? Ano na pong update dito sa kaso ho para kay Richard Santillan? Actually, sa Miyerkules po may hearing po kami sa korte. Patuloy pa po yung hearing doon sa dalawa na sumuko. Sumuko kasi yung dalawa namatay. Yung 16 ay at large pa rin sila hanggang ngayon. Hindi naman sila hinuhuli ng kapulisan. And I have been asking for a meeting kay Chief PNP. Nag-set po siya ng meeting October 6 pero pinuspone niya to October 11 tapos pinuspone na naman niya to another date na wala pang panibagong date. So nag-aantay pa ako kay Chief PNP. Now, on the other hand, noong last hearing po namin, noong September 22, I think, nag-enter na po ako ng appearance as private counsel ni Richard. Kasi dati po, witness lang po. And then, nag-enter ako ng appearance as private counsel ni Richard. So, nandun po ako sa hearing every time now. So, ngayong Wednesday, mag-hearing po kami sa umaga. Patuloy po yung bail hearings kasi gusto po nilang magpiyansa. Ang amin naman ay pinipigilan namin magpiyansa ang mga ito dahil makapagpiyansa ay sisibat na to, magtatagot na to. At wala na namang makuhuli ang husgado, wala namang makuhuli ang pulis. But ito, bago tayo tumulak sa political na pag-uusap, especially with the case of yung kinakampanya ko po si BBM, gusto ko po iparating po ito sa inyong mga kababayan. This is the first opportunity na maiparating ko po sa inyo. Dito po sa kaso ni Richard Santillan, kinasuhan ko po yung mga general, dalawang general at least in this case. Itong kaso na to si General Carranza, si General Paito. And then tatlong colonel, si Colonel Pitalio, Colonel Calecto, Colonel Carpio for obstruction of justice. Kasi po, nung nangyari po yun kay Richard, tinulatan ko po sila. Humingi po ako ng ebidensya, dokumento, reports. Kasi nga po, ibibigay namin sa NBI para masimulan yung investigasyon. Concertedly, consistently, deliberately, itong limang official na ito, tatlong colonel, dalawang general, hindi po ako sinagot. So, uniforme po silang 5. Uniforme po sila, hindi po nila ako sinagot, hindi po nila ako binigyan ng public documents na hinihingi ko. So, kinasuhan ko po sila sa ombudsman. So, ang ginawa po ng ombudsman, dinismiss po lahat ng mga kasong iyon. So, ito nga po gusto kong iparating sa taong bayan. Nasa batas po yan na kapag sumulat tayo, ang publiko, within 15 days, working days, that means 3 weeks, dapat po ay sagutin tayo. Whether ang sulat mo ay telegrama, sulat, o verbal communication, other forms of communication, kahit pa po ang sinulatan po ninyo ay toilet paper, ang nakalagay po sa batas, they are under obligation. Obligasyon po ng public official at public employee na sumagot po sa akin. Kung sakasakali, ito itinabi ko ito para malaman po ninyo, kung sakasakali ang sinulatan po ninyo ay hindi po siya ang public official o public employee concerned, obligado pa rin siyang sumulat sa inyo at ipaalam kung anong aksyon ang ginawa niya, pinasa ba niya sa ibang opisina. Sakali, hindi sa kanya, hindi siya ang concern, hindi siya yung opisina na mag-aksyon sa sulat po ninyo. Obligado po sila, obligation, under obligation ang sinabi ng batas, na sulatan tayo at sagutin tayo na yung sulat mo, hindi ako ang mag-decide, pinasa ko dito sa opisina ito. Yun ang nakataas sa batas. So, ito sinulatan ko po itong dalawang general at tatlong colonel. Hindi po ako sinagot ng mga ito. Hindi po ako sinagot. Kahit note man lang, nasa rules po yan. Bigyan mo ng note.
para malaman kung anong ginawa mo. Hindi po nila ako binigyan ng ganun. Tapos sa batas din po, nakalagay din po doon, all public documents must be made accessible to the public or reasonable inspection within working hours. So pwede mong i-inspect, pwede mong tingnan ang ebidensya, ang dokumento, pag kinakailangan mong tingnan ito because these are public documents. So anong ginawa ng ombudsman? Dinismiss po lahat ng mga kasong iyon. At sinabi po nila, wala kang karapatan, wala daw akong karapatan na sumilip sa mga dokumento at ebidensyang ito o kumuha ng kopya dahil ongoing ang police investigation. So, dahil ongoing ang police investigation. So, ang sagot ko po doon sa kanila, hindi po ninyo pwedeng itago yan sa amin. Dahil po, kung sabihin nyo confidential ito, hindi na po siya confidential. Bakit? Nag-press conference ang police eh. Nag-press conference kayo, nilatag ninyo yung dokumento ninyo, nilatag ninyo yung ebidensya ninyo, nilatag ninyo yung intelligence report ninyo. So therefore, natanggal na yung confidentiality, yung nature of confidentiality ng dokumento, natanggal na because binulatlat nyo na sa publiko, binulatlat nyo na sa media December 18 pa lang. Kinasuhan ko sila dyan at March 17. So, December 18 pa lang ng nakaraang taon, pinulatlat na nila sa media yun. Pinakita na nila, ito yung picture ng bangkay ni Richard, ito yung ganito, ito yung ganito, ito yung diagram, ganito, ganyan. So, nung hiningi ko ito, wala na siyang nature of confidentiality, wala na siyang privileged character. Kasi, pinulatlat na ng polis sa publiko. Tapos, nung nag-hearing kami, inulit na naman nila February 4. Pinulatlat na naman nila sa Senado. So therefore, ang sabi ko, wala ng confidentiality, wala ng privileged character ang mga letter, ang mga dokumento yan. Hindi na pwedeng itago yan sa amin, ibigay nyo. Ang sabi ng Ombudsman, Clenchong, wala kang karapatan humingi ng mga dokumento. So, ang ibig palang sabihin ng Ombudsman, ibabaliwala nila yung batas na sila mismo ang nagpapatupad. Itong Republic Act 6713, ito po yung batas. Section 5, paragraph A and paragraph E. Letter A, letter E. Ito po yung pinapatupad ng Office of the Ombudsman. Pero in this case, binasura po nila yung batas na yan at ang ibig po nilang sabihin sa atin, mga kababayan, na kung tayo ay nabibiktima po ng mga pulis, wala tayong karapatan humingi ng dokumento at ebidensya. Dahil may investigation ang pulis. So ang ibig palang sabihin is, ang gagawin ng pulis na salarin, mag-imbestiga na mag-imbestiga para hindi mo makuha yung ebidensya. Katarantaduhan naman itong resolusyon ng Ombudsman. Kaya nga po, nakikita ko po yan. At gusto kong i-share po sa inyo. Dahil kung nangyari po ito sa amin, ni Richard, mangyayari din po ito sa kahit sinong Pilipino. Ma-OFW man o hindi. Dan dito man sa Pilipinas na sa ibang bansa, pwede tayong mabiktima ng mga pulis, ang mga mahal natin sa buhay. At kung hihingi pala tayo ng dokumento, ebidensya, public documents, in accordance with Republic Act 6713, sasabihin ng Ombudsman, wala kayong karapatan dahil nag-iimbestiga pa ang mga pulis. So ang gagawin lang pala ng mga salarin na pulis ay mag-imbestiga na mag-imbestiga. Hindi tatapusin yung investigasyon para hindi natin makuha ang mga dokumento at ebidensya. At wala tayong mahabol sa kanila. Kaya they are free to kill more of our people. So gusto ko pong i-share po yan sa inyo. Dahil itong Ombudsman, walang kwenta talaga ito. And I accuse him point blank. Walang kwenta, salbahe, inutil. And I will point blank say that to Ombudsman Amartires. Wala akong takot sa inyo. Dahil alam ko, mali yung desisyon ninyo. Kaya nga po, mga kababayan, inakyat ko po yung desisyon sa Korte Suprema. Yung pinakita ko po, yung pinost ko po the other day, yung 22,500 pages, inakyat ko po yun sa Korte Suprema, yung criminal na aspect. Tapos ito naman, nagtatrabaho kami kasi iaakyat ko yung administrative na aspect ko ng kaso sa Court of Appeals. So ilalaban ko yan hanggang Supreme Court, hanggang Court of Appeals. If only to show to them na hindi kami aatras sa inyo, kahit dihado kami at this time. Kahit dihado tayo. Lalaban tayo, mga kababayan, because I know kung ano man ang jurisprudence na lalabas dito sa kasong ito, kung kakatigan tayo ng Korte Suprema, magagamit ito ng ating mga kababayan sa mga similar na kaso in the future. Maraming salamat po, Attorney. At dagdag ko lang konti comment ko dyan, Attorney. No? Parang meron silang pinipigilan na kaya humahaba, tumatagal, na kahit alam naman nila na may talagang may
may substance yung inyong reklamo pero parang mukhang walang nangyayari because of may pumipigil. Ganun po ba yun? Wala naman akong ibang makikitang rason, Kuya Jmar, Kuya JB at mga kababayan, kundi pera-pera lang. Alam ko, pinagbibenta yung mga desisyon dyan sa Korte Suprema. Sorry, not in the Korte Suprema, sa Ombudsman at sa Department of Justice. Sorry. And not the Supreme Court. I make that clear. Not in the Supreme Court, but in the Ombudsman and the Department of Justice. So, gusto kong ilaban ito. Dahil alam kong magagamit natin ang kasong ito sa similar na mga kaso in the future kung mangyari, God forbid, na hindi mangyari ito sa ating mga mahal sa buhay.